Assalamualaikum, ako si Edrio Magadias. Ako naman si Jing Castaneda. Atid namin sa inyo ang pinakamainit na balita at serbisyo para sa mga kapamilya natin sa Middle East. At narito ang ulo ng mga balita. Mga employers na nga kung sasagutin ang lahat ng gasto sa mga biktima ng pagsabog sa Doha, Qatar. Dalawa sa mga namatay, Pinoy. OFW na nasugatan sa Lebanon car bombing, abot-abot ang pasasalamat. Mga Pinoy, mas pinipiling manatili kaysa umuwi sa Pilipinas sa kabila ng mga pagsabog. Cybercrime law, pabor daw sa mga kabataan at social media users. Pero debate sa online libel, umiinit. Bantaro ito sa kalayaan sa pamamahayag. At oks na oks, mga Pinoy sa Middle East, dapat daw bisitahin ang ibang probinsya sa Pilipinas bago mamasyal sa ibang bansa. Patay ang dalawang Pinoy habang dalawa pa ang sugatan sa malagim na pagsabog sa Doha, Qatar. Nangako naman ang mga employers ng mga Pilipino na sasagutin ang lahat ng gasto sa mga biktima. Narito ang report ni Pinky Webb. Kabilang ang dalawang Pinoy sa 12 namatay sa pagsabog sa isang restaurant sa Doha, Qatar. Dalawa naman ang mga Pilipinong napabilang sa higit 30 nasugatan. Pero hindi pinangalanan ng DFA ang apat na Pinoy. The relatives of the victims have already been informed of the fate of their loved ones. We have not received the consent of the next of kin regarding the disclosure of the names. Ayon kay Hernandez, inutos na ni DFA Secretary Albert Del Rosario sa Philippine Embassy sa Qatar na tulungan ang mga biktima, pati na ang kanilang mga pamilya na makuha ang kanilang employment benefits. Nangako naman daw ang mga employers na sasagutin ang lahat ng gastos ng mga biktima, pati na ang pagpapauwi ng mga 12 namatay. Sumailalim naman sa debriefing ng Polo OWA staff ang dalawang nasugatan dahil sa dinanas na matinding trauma. Nagpapagaling pa rin sila sa Hamad Hospital sa Qatar. They are now in a stable condition. Ayon naman kay OWA Administrator Carmelita Dimzon, isa lang sa apat na Pilipino ang rehistrado sa OWA. Ang isang ito ay kabilang sa namatay sa pagsabog. Yung kanyang legal family ay makakatanggap ng 200,000 pesos kasi namatay ito due to accident plus 20,000 pesos sa burial benefit. Meron tayong ibibigay na scholarship grants sa isa sa anak niya. And then, livelihood assistance. Hindi man mabigyan ng financial benefits ang tatlong Pilipinong hindi rehistrado sa OWA, patuloy pa rin nilang tutulungan ang tatlo. Dinicheck na maayos, no? Kasama yung ating mga embassy officials, nandoon sila, nakaantabay. Samantala, nagpapasalamat ang ilang mga Pinoy na nagtatrabaho doon na nakaligtas sa pagsabog. So dito ako palagi nabadaan sa tuwing may duty ako. Para sa akin lang, nalulungkot rin ako sa nangyari sa kanila. Nabiglaan. Patuloy pa rin ang imbestigasyon ng Qatari authorities para alamin ang tunay na dahilan ng naganap na pagsabog. Pinky Webb, ABS-CBN News. Laking pasasalamat ng OFW sa Lebanon at si Teresa Dorado na nakaligtas siya sa pagsabog noong Miyerkules sa South Beirut kung saan 11 ang patay at 128 ang sugatan. Sa kabila ng halos linggo-linggong pagsabog sa South Beirut, kampante ang mga Pinoy na manatili sa Lebanon habang patuloy na minomonitor ng embahada ang sitwasyon doon. May balitang Middle East, si Riz Furio. Ito yung mga sugat ko. Ayan. Tapos sabi niyo kamay niyo rin? Ayan. Ah, yung braso. Tapos dito mayroon pa ako dito. Tapos yung legs ko na ito, mahirap pa iapak masyado. Pero nagawa ko na dahan-dahan ba kasi ayaw ko rin na, gusto ko rin na maano siya, ma-exercise kasi ayaw ko yung, Yung legs niyo, swollen siya. Ngayon, okay na siya kasi dati, malaki dati ito eh. Abot-abot ang pasasalamat sa Diyos ni Teresa Dorado na himala siyang nakaligtas sa bingit na kamatayan. Biktima si Dorado ng car bombings noong 19 ng Pebrero
Alas 9:30 ng umaga sa Bir Hassan sa South Beirut. Sumabog ang isang Mercedes sa labas ng Iranian Cultural Center at isang BMW malapit sa European Exhibition Center at sa tinitirhan ng kanyang amo. Nasa kusina siya nang nabasag ang dalawang salamin at tumalsik sa kanya. Matapos ma-discharge sa Zahra Hospital sa Beirut noong Biyernes, inilipat si Dorado ng kanyang amo sa Watani Hospital para mas maalagaan ng kanilang private doctor. Injuries only. It's a superficial injuries only. We are taking care of her and everything. We hope it will be better. Through 2-3 days, she will go home and we'll continue there. Balak ni Dorado na umuwi muna sa Pilipinas para makapiling ang kanyang anim na anak at magpahinga. Higit 10 suicide car bombings na ang naganap sa Lebanon simula Hulyo noong isang taon. Ngayong taon, halos linggo-linggo may pagsabog, kadalasan sa South Beirut. Pero sa kabila nito, gusto pa rin manatili ng mga Pinoy sa Lebanon. Ang iba't ibang lugar lang ang merong inaabot talaga ng bombing. So yung ibang nag-aalala dito sa pamilya nila, I assure you na hindi naman ganun kagrabe ang sitwasyon ng Lebanon. Sa Facebook advisory ng Philippine Embassy, pinayuhan ng mga OFW na iwasang pumunta sa mga nakatalang lugar sa Katimugang Beirut. Gusto ko lang po ipaabot sa inyo na sa lahat po ng aming abot na makakaya, ginagawa po namin ang lahat ng mga paraan para masigurado na kung meron mga insidente na mangyayari dito sa Lebanon, kaagad-agad po makarating ang embassy at makatulong. Nagbabalita sa Middle East, Riz Furio, Beirut, Lebanon. Karamihan po ng dahilan ng pagkakakulong ng mga kababayan natin sa Al-Hasa, Saudi Arabia ay may kinalaman sa pag-inom ng alak. Kaya paalala muli sa ating mga kababayan na bawal po ang pag-inom at pagbebenta ng alak. May balitang minali si Dinana Rana. Kinumpirma ni Muhammad Gari, lecturer sa Al-Hasa Islamic Center, na pangunahing dahilan ng alak sa mga Pinoy na nakakulong ngayon sa Al-Hasa City Jail. Dagdag pa niya, sa 20 nakakulong na Pinoy doon, 15 ang may kaso sa alak. Napansin po namin na nangungunang pinakamaraming bilang na nakakulong ng mga Pilipino sa mga kalalakihan po ay ang tinatawag natin na kaso ng alak. Muling pinaalalahanan ni Gary na mahigpit na pinagbabawal ng kaharian ng Saudi ang paggawa at pagbebenta ng alak. Pero marami pa rin kababayan ang sadyang ginusto pang makulong kaysa itigil na lang ang kailang bisyong ito. Huwag natin kalimutan na isa din po ito naging dahilan nung kung saan sa pinakarumaldumal na krimen na naganap dito sa Al-Hasa 5 taon na nakakaraan. No? May isang kababayan tayo no, na pinatay, sinaksak at sinunog. So dahil po sa alak din, dahil lasing yung gumawa. Hindi pinangalanan ni Gary ang kababayang nakakulong pa hanggang ngayon, pero alam na raw ito ng Embahada ng Pilipinas. At sana man daw ay matutukan ng ating gobyerno ang mga kaso ng mga Pilipino na nakukulong ngayon sa Al-Hasa City Jail. Ilan sa mga nakakulong ay imoralidad at pagnanakaw ang kaso. Nakakalimutan na ng mga Pinoy na bawal ang mga kasiyahang nagsasama-sama ang mga babae at lalaki. Marami kasing okasyon mga Pinoy tuwing weekend na hindi umano nirerespeto ang patakaran ng kaharian. May mga nagsasama sa isang bahay pero hindi naman tunay na mag-asawa. Katunayan, isang Pinay ang nakakulong na nabuntis ng hindi niya asawa at nanganak na sa loob ng kulungan ng Al-Hasa. Nakakalungkot isipin, nakakulong dahil sa tinatawag nating immoralidad. Sila po ay nahatulan ng pinakamababa ditong hatol sa kung diyan nagkakamali ay 9 months hanggang 1 taon. Iba inabot 1 taon at 100 palo, yung maximum na palo po nila. Mungkahi ni Gary na ibaling na lang nila ang kailang libreng oras sa pagdarasal sa sports at ehersisyo para makaiwas sa mga masasamang bisyo. Nagbabalita sa Middle East, Dinan Arana, Al-Hasa, Saudi Arabia. Cybercrime law, pabor daw sa mga kabataan at social media users. Pero debate sa online libel, umiinit banta raw ito sa kalayaan sa pamamahayag. Yan at iba pang mga ulat sa pagbabalik ng Balitang Middle East. Nabang uminit ang debate sa pagpapatupad ng cybercrime law sa Pilipinas matapos ibaba ng Korte Suprema ang desisyon na tinataguyod ang RA 10175 kasama ang internet libel.
Pabor ang ilang OFWs sa Dubai cybercrime law para maprotektahan ang mga kabataan. Pero meron namang naniniwala na masusupil ito ang kalayaan sa pamahayag. May balitang Middle East si Michael Matibag. Kamakailan ay muling uminit ang usaping cybercrime law o ang Republic Act 10175 na nagbabawal at nagpaparusa sa mga krimeng gamit ang makabagong teknolohiya, ang internet. Kabilang sa cybercrime offenses ay ang illegal access, illegal interference, computer fraud, identity theft, cybersex, child pornography, libel at iba pa. Para sa ilang OFW, maiging ipatupad ang batas para mapangalagaan ang mga bata sa masasamang hatid ng paggamit ng social media. Bilang nanay, pabor ako na naipas na yung cybercrime law sa Pilipinas kasi para maging safe yung mga bata sa pag-surf nila sa internet, though na may mga nakakatulong yung internet sa pag-aaral nila. Malaking tulong din yun sa community kasi may iwasan na yung gaya nun, yung mga scandal na minsan hindi magandang epekto sa mga tao. Paniwala ng iba, mapuproteksyonan ang kanilang karapatan laban sa identity theft at mga mapanirang online post. Maganda siya para protection na rin ng ordinaryong tao. Gusto kong protektahan yung sarili ko kasi as of now, ang daming mga gumagamit ng other accounts pero hindi pala sa'yo yon. There are stuff na pwede mo i-express eh, na mabuti eh, which is hindi nakakasira ng ibang tao. Pero marami ang nangangamba na paglabag ito sa kalayaan sa pamamahayag. Ayon sa batas, makukulong ng hanggang 8 taon ang sinumang maninirang puri. Dobleng parusa ito sa umiiral na kasong libel sa revised penal code. Okay naman yung law, kaya lang parang sobra siya kasi nasusurpress yung freedom of expression natin. I'm not against that, pero dapat properly define na hindi natatapakan yung freedom of speech. Dapat lang siguro na i-implement yan, pero dapat usisaing mabuti. Yung freedom natin is ma-violate in the first place. Sa Pilipinas tayo, wala naman tayo sa mga komunens ng bansa. So, hindi dapat maging dahilan yon para mapigilan kung ano man yung pwede mong masabi. Payo naman ng ilan, mag-ingat sa pagtitweet at pagpo-post sa social media para iwas problema. Ako, against ako sa cybercrime law. Marami kasing naabuso dun eh. Balanse naman ang pananaw ng iba sa usaping ito. Parang suppression siya ng freedom of expression. So, although yung nila yung nakikita kong negative side, pero siguro may positive side din naman siya. Siguro dahil nga marami na rin kasi mga taong kung ginagamit itong form of technology para manira ng ibang tao. Hatid ng bagong teknolohiya ang mas mabilis na paraan ng komunikasyon, pero dapat tayong maging responsable at maging maingat sa paggamit ng social media, lalo't makakaapekto ito sa kapakanan natin at ng ibang tao. Nagbabalita sa Middle East, Michael Matibag, Dubai, UAE. Para naman po sa ating pulso ng OFW, narito ang ating question of the week. Ano po ang masasabi ninyo sa desisyon ng Korte Suprema na umaayon po sa saligang batas ang internet libel na nakasaad sa cybercrime law? Narito po ang sagot ng ating mga ka-FB. Not in favor si Rosemary Borromeo Larcena Desder because it is indirectly telling the people to keep quiet and not to tell the truth or what they have seen. Komento ni Abu Shan, lahat sila sa gobyerno mga walang silbi. Gusto lang nilang protektahan ang kanilang mga sarili. Hindi rin pabor si Ver Sapitula dahil pagsikil ito sa kalayaan. Pabor si Jenny kasi ang iba inaabuso na ang social media. Maniwala po naman ni Joseph Nazareno, paraan lang yan para hindi matuligsa ang mga kawatan at mga magnanakaw sa gobyerno. Dahil hindi nila kayang kontrolin ang mga opinyon at pananaw ng mga taong mulat sa katotohanan na nagpapayag ng kanilang paniniwala. Di katulad ng media na nababayaran para pagtakpan ang mga akusasyon sa kanila
media na nababayaran para gumanda ang imahin nila. Ang tingin naman ni Dindo Bien, naku, malabo yata yan. Karamihan ng may-ari ng sites o ng social media ay mga foreigner. Paano mo maihahabla sa Pilipinas? Thanks BME, more power! Para po kay Antonio Avendaño Agulto, pag pinatupad yan, baka magkaroon ng disiplina ang mga tao. Nalulungkot si Ellen Riofir o Riofrir Galvez na marinig yan dahil napakaraming mas importanteng kaso ang nakatengga ngayon sa Korte Suprema. Tapos yan pa ang inuna nila. Wish ko lang na hindi lang mga mahirap ang maparusahan dyan, kundi pati mayayaman at malalaking tao. Isa pa, habang yung mga maunlad na bansa, eh dinidecriminalize ang libel at itinuturing na lang na civil case, tayo ay paurong na ginagawa itong criminal case. More power, BME! Para po kay Argel De Los Santos, tama lang po ang desisyon ng Korte Suprema. Minsan kasi umaabuso na tayo o sila sa sobrang kalayaan natin sa social media. Solusyon ni Joselito Tenko, tanggalin na lang ninyo ang internet para walang problema. Maganda ito para kay Carol Camino Rosaldo. Sana kapag napatupad na ay gamitin ang kamay na bakal sa mga nagkakasala at maging fair sa lahat, kapartido man o hindi. Banat ni Angel Mendoza Florendo, para tayong nagmaon na martial law sa ating freedom of speech. Grabe yan. Ano sila? Sila na lang ba ang pwedeng magsalita? Pero tama yan para kay Julius Del Moro kasi nasobrahan na mga Pinoy sa kalayaan. Bakit kapag nasa abroad, kagaya ng Saudi, eh napakabait? Kasi alam nila na may consequences ang kalokohan na ginagagawin dito. Hindi kagaya sa Pilipinas, wala silang pakialam kahit makasakit at makapanira ng tao dahil wala naman nagbabawal. Para kay Ariel Rofiles, somehow this law is sensible. Everything has to be taken moderately and we should know the limits and boundaries of freedom of speech and expression. More power, BME! Sabi po naman nila Arnie Vidal, what if it's really true? Besides, mas maraming problema na dapat pagtuunan ang pansin ng gobyerno. Nag-donate ang sorority ng Beta Sigma Phi Epsilon Chapter ng 27 bags na naglalaman ng toiletries at ibang kagamitan para sa Pinay wards na nasa Saudi Welfare Agency. Yan ang Balitang Middle East ni Florante Catanus. Tinanggap ni Labor Attaché Alex Padain ng Polo Aero ang 27 plastic bags na idinonate ng sorority ng Beta Sigma Phi Epsilon Chapter para sa 27 Pinay wards na nasa Saudi Welfare Agency. Merong toiletries tulad ng toothbrush, toothpaste, sabon, shampoo, napkins, lotion at iba pa. Meron ding face towel, pajama, medyas at underwear. And we're honored to help them. I believe this will be a continued effort and we look forward to a future relationship. So thank you for allowing us to help. Nangako ang grupo na patuloy silang tutulong sa mga distressed OFW dahil ang pagtulong sa kapwa ay isa raw sa kanilang misyon. Gaya ng pangako nila, continuing relationship with our Polo para matulungan ang ating mga runaway workers sa Saudi Arabia. At yun nga, buong puso akong papasalamat sa kanila. Pinasalamatan din ni Labat Padain ang International Business Community Watch Alliance, the MAM Chapter o IBCWA na naging daan para maisakatuparan ang donasyon. Nakakatawang isipin na ang ibang lahi ay tumutulong sa ating mga kababayan na naswa, lalo ng mga kababayan natin, at sa pamagitan ng aming asosasyon na IBCWA ay naibigay nila ang kanilang tulong sa mga distressed OFW natin. Dagdag pa ni Kamba, matulungin daw ang grupo sa mga Pinoy dahil natulungan na rin daw nila dati ang isang kasama niya na nangailangan. Nagbabalita sa Middle East, Florante Catanus, Al Kubar, Saudi Arabia. Balita ng Ox na Ox, mga Pinoy sa Middle East, dapat daw bisitahin ang ibang probinsya sa Pilipinas bago mamasyal sa ibang bansa. Yan, at iba pa mga ulat sa pagbabalik ng Balitang Middle East. W
ayon sa Saudi, inaalok ang mga magbabalik bayan sa Pilipinas ngayong summer na libutin ang iba't ibang probinsya sa bansa. Wala na rin pong pasok ang mga estudyante sa Saudi at karamihan sa kanila ay magsisipag-uwian para mag-relax at mamasyal. Balitang Ox to Ox ni Zaria Alamada. Excited ng magbakasyon ang mga OFW sa kani-kanilang probinsya dahil taon-taon ay may nadidiscover silang bagong hangout. Talaga namang there's no place like home, kaya ang ating mga kababayan excited ng umuwi sa Pilipinas nitong summer vacation. Iba naman talaga, ayaw nila i-develop kasi nature na nature. Okay. It just so happen lang na maganda ng transportation, accessible na sa tao, with the government officials na supported. Security, napaka-importante. Pagdating pa lang sa local airports, may booths na nag-aalok ng murang package tours sa mga bakasyonista. Kasama sa magagandang bisitahin ng Sipalay, Hinubaan, Kabangkalan at Kawayan. These are the major towns and cities na hindi pa masyado na po-front sa TV, pero they have a beautiful nature there. Sobra. Beaches, mountains, resorts. Talagang scenery ang ano. Virgin. Oo. Virgin Island. Okay. Exotic birds. Sa mga gustong balikan ng kasaysayan, sakto ang Bataan kung saan matatagpuan ang koridor at ang Las Casas na maraming ancestral houses. Tayo po, mahilig tayo, gusto natin pumunta ng bansang Europa, kung saan-saan. Mm-hmm. Ang Balanga po ngayon ay dinevelop. Kung makikita nyo ang plaza, napakaganda po para po kayo nasa Europa. Mayaman ang Pilipinas sa magagandang tanawin at kalikasan. Pinakulay ito ng mga kapistahan at Flores de Mayo na pinasaya ng maiinit ng ngiti ng mga kababayan. Kaya naman ilang taon nang pumapalo ang turismo ng bansa. Noong 2013, naitala ang 4.7 million international tourists ayon sa Tourism Research and Statistics Division ng Department of Tourism. Bago raw pa siya ng ibang bansa, unahin daw nating kilalanin ang ganda ng Pilipinas. Kaya para sa mga bibiyahe sa summer, siguraduhin nakalista na ang mga lugar na gustong bisitahin at maiinit ng ngiti ng mga kababayan dahil it's more fun in the Philippines. Nagbabalita sa Middle East, Zaria Alamada, Riyadh, Saudi Arabia. Dito po, nagtatapos ang isa na namang edisyon ng mga balita at serbisyo para po sa mga kababayan natin. Sa Gitnang Silangan. Para po sa inyong mga komento at mensahe, mag-email lang sa BME at abs-cbn.com. Bisitahin din po ang fanpage ng Balitang Middle East sa Facebook. Samahan niyo po ulit kami bukas dito po sa inyong nag-iisang boses at kabalitan. Paagapay at tunay na maaasahan, Balitang Middle East. Maasa lamang.